So yun mga tatay, good morning sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo po po yung mga tatay. Araw ngayon ng Sunday. So yun, bigyan shout out sa inyong lahat. Saan ka man sulok sa mundo, bigyan shout out. Good morning sa lahat. So yun mga katatay, dahil tumawag yung anak ko pasundo doon sa trabaho niya. So yun, sunduin natin mga katatay kasi magsamba pa yan ngayong araw na to, araw ngayon ng linggo. So pagkatapos ko sundo sa kanya, dadaan ko sa kapilya. So yan mga katatay, sana samahan nyo ako itong vlog kong ito. Maraming salamat. Let's go. Tayong ato. Ayan. Gagawin natin. Tutuan. Pagkatundo, pagkahatid ng mga estudyante. Ngayon naman sa umaga.
So yan mga katatay, nandito na tayo sa Hardin ng Rosas. Kakanan tayo dito. So, sabay kinanan ng kutsi. Ayan, nandito na tayo sa aming lugar. Kung saan ako nakatira. Probinsya na probinsya dito sa amin ang Lasig. Pero nandito ito sa loob ng Quezon City. Kita nyo lang, puro gubat. Ang marinig mo dito sa umaga, manok at saka puni ng ibon. So, bababa tayo dito. Pero doon sa unahan namin ay palayan. Minsan nakikita nyo naman yung mga vlog ko kay palayan. O, dito lang yan. Bali itong kalsada na to, direct-direct yung mga dudot, palayan na yung sa baba. So yun mga katatay, nandito na tayo. Maraming salamat. At sana'y nagustuhan niya yung video. So, like and share, comment. So yun, maraming salamat mga katatay. So ito yung bahay namin. Wala pang katapusan. Yan yung anak ko na sinundo ko. So yun, hanggang dito na lang mga tatay. Maraming salamat. I love you. Bye bye. Kaya pala magulo yung bahay. Naglalabas si Mrs. So yun, mga katatay, kala ko tapos na si Mrs. maglaba. Hanggang dito na lang. Bye bye, I love you all.